After snow, may pasok tayo. So, kita nyo yung taas ng snow. Hindi ako naglalakad dun sa sa walkway kasi mataas ang snow. So, dito ako sa kalsada naglalakad. Pahirapan na naman maglakad nito. Frozen. Okay. Ay, buhay. Munti ka madulas. So, paano tayo maglalakad dyan? Dito tayo sa kalsada. Oh boy. Hopefully may bus. Ow. Nilinisan lang talaga nila yung walkway. Kunti, tingnan mo. Lamig. Lamig guys, lamig. This is what we call North America. May tabunan pang snow yung mga sasakyan nila. Ayun, natatabunan pa yung mga paparating na yung bus ko guys. Balik na lang ako. So I'm walking from here. I don't know. Pag walang bus, winowalk ko siya ng 10 minutes. Ay, walang snow pala. Ngayon may snow. I don't think I can walk 10 minutes for this. Medyo dito ako sa kalsada oh boy. Oops. Nung nahawakan ko na, nakatayo na ako niya. Parang lasing lang ako dito maglakad Lakad. Nilalakaran ko walang sundan ko na lang yung gulong. Malilate ako.
doon ang sidewalk, pero dito na ako sa kalsada naglalakad kasi mas malinis dito. Okay. Let's my God, what the life. Asan ang ganda ng Canada ngayon? Wala, parusa. Ay, dito malinis. May nakapag-flow na ng snow dito. Tulo ang sipon ko eh. Now, the sister ulit. Natumba ako kanina kaya nalaglag yung phone. You see? Medyo malinis na dito. Straight man lakad ko. Mga 3 minutes na lang sa trabaho ko. Tulo sipon ko eh. Sa lamig. Ano. Hirap kumita ng pera. Tapos pa sa kabila. Pagod, oy. Pagod. Tinulungan ako ng isang makatawid sa snow doon sa dinaanan ko kasi natumba na ako. So, time check tayo guys. 6:05 p.m. Pauwi na ako. Naglalakad na ako papunta sa bahay. Medyo malinis na yung walkway. Kasi nalagyan na ng asin. Pang third day ngayon nagkaroon kami ng snowstorm. Ano pa ngayon? Wednesday? O third day. So medyo malinis na, maayos na yung daanan. Pero yung snow andyan pa rin. And it's negative 15 at the moment. It's so freezing. And may wind pa. So chilly talaga. Lamig. Ayan, malapit na ako sa bahay. Lakad pa rin. Ayun lang guys, in-update ko lang kayo for third day of after snowstorm dito sa Canada. It's the worst snowstorm that we have for this year. Anyway, thank you. Bye-bye.